Thank you so much again, Doc Che Bagisa. Dental Clinic. Para may privacy. Huwag masyado i-focus. Para may privacy rin yung mga tartar ko. Tsaka yan. Ay, tsaka Doc pa nakuha ako ng ano ulit. Toothpaste. Meron pa. Gumamit ka na? Diba? Oo. Maganda. Maganda siya ba? Oo, nakakalimutan ko lang. Si Brenda ba gumagamit nun? I don't know. Hindi. Ako lang gumagamit. Kaya nga, maganda yung sa lunggur niya para mag-light. Di tigisa na kami. Sometimes, pag trip niya. So, we're here na kay Doc Che of Infinity Smile. Dito po yan sa CDO. So, magpapaklining tayo for today's ganap. Kasi medyo yellowish na siya. This is it. Bye. Thank you, Doc Che. Thank you. Ayan. Thank you. Ayan. So, punta na natin. Si Brenda na rin susunod. Mayroon pa kami ibang ruta ngayon. See you later. Diba? I love it. Ang ganda. Hindi mo talaga maiiwasan kag, nag-iossi ka talaga, mag-i-stay. Hala! Ay, si Brenda na po. Ay, masalamin ko. Cyclops ka dyan. Ay, ba't natulog? Tulog ka. Nandito tayo sa Remis Balbacua. Pinipilahan talaga dito. Maraming tao. Try natin tong Remis Balbacua kasi tinan mo ang dami ng tao dito, pinipilahan talaga siya. Nakainan na namin ito nung last time pero hindi ko siya na-vlog ng bongga-bongga. Kaya dito tayo kasi nga gusto ko may-ari. Soup number 5. Gusto ko sa soup number 5 dito. Mayroon. Kami din mga utin-utin sa Kabaw. Tanong mo. Ano? Soup number 5. Dito po hindi pa po tapos ang putuhan. Soup number 5. Oh, na soup number 5. Kung lamigin siya, no? Agad tayo pila, no? Good guy, kinapagod ka. Lamig, mangko. Okay. Ito na yung soup number 5, mga utin-utin. Sawa na kasi kami kumain ng utin ng tao, kaya dito tayo sa utin na naalibot. Ano ba yan? Para maniba, di ba? Kasi lamang sa soup number 5. Hindi pa ako nakatry. Ayun yun. Tumatry ako ng mga ano ba yan? Meat and balls sa Marikina, yung kinakain pero hindi ko talaga siya nakain yung totoo na ginutad-gutad. Ano meron? Nice, number 5 kuya? Just number 5. Aya? Not available na daw. Yung imo na lang umuunan niya, be.
Mura available na. Soup Gusto mo na gamay, manahin mo ha. So, soup number 1, 2. Number 2 na mo ha, 2 inches. Para sa akin ang mga siya. Ang dami po kumakain talaga dito. Ibig sabihin talagang masarap siya kasi pinipilahan. Yan. Yun ang kanila mga prices. Bulalo, number 5. Ulam. Super bulalo. Ay, ano ba to? Thank you po. Ano yan? Ano isang? Anong laman, pata laman? Ang problema ko sa kung pagkaon karon. Ayan na yung bulalo. Bulalo. Huh? Anong kinain ko kanina? Kanina. Soup number 5. Suwi. Umabot ka pa kanina. Pagkitabi nga niya. Kasi tatlo lang kasi ito, tapos bulalo. Dito ka sa bulalo. Ang dami na nga yan eh. Bulalo. Yan talaga yung Bulalo. inuupo ka na ko tayo. Diba? May tayo. Mas malasa siya. Yan ang apata. Sayang yung soup number 5 kasi yun yung gusto kong tikman. Ito yung lapit-lapit. Para mo nagbilag sa ano. Lambot. Ay, pakiti ka. Yeah. It's time for the take-out. Ang dami po natira. Ang dami food. Bayarin na Brito. Ay! Nakabudol na naman kami guys. Napuntis na naman ako sa puso. Thank you so much po. Punta na kayo dito sa Remy's Balbacua. Grabe. Mapapatay ka sa sarap. Kalma mo na kayo. Thank you papa. Ay, take out guys. I-take out mo itong bukog kayo. Pagkaon na mo sa mga aso. Sila ni Kuan. Ang aso, kita ang aso. Basta marami sila, naglalaro sila doon. Ng ano. Kung week breed, wala na magdidala akong bigali. Hi guys! May adlaw kanito na. Safe rin yung outfit ko kasi isang araw na vlog na to. Bahala na. May dala akong routine. Dapat ako mag-bis-bis. Wala rin naman. Dapat yung mukha ko ipapalitan ko. But today, andito tayo ngayon sa CDO Uptown. Sa likod lang ng SM sa may North Wing. Dahil pupuntahan ko ang binilhan ng LK Farm ng pabango para sa birthday ko. Nag-gift sila sa akin ng pabango. 3 yung pabango na binigay nila. Ang dumi ng kuko ko. 3 yung pabango na binigay nila. And dito nila nabili yun sa The Opulence. Opulence.